Hello guys, magandang araw sa inyong lahat at ngayong araw po ay mag apply ako ng SSS salary loan sa aking SSS account So ngayong araw guys ay step by step ko po kayong tuturuan sa mga hindi pa po marunong dyan o kung paano gawin sa ngayong year 2022 dahil wala pa po akong bank account so punta muna tayo sa Cebuana dual year dahil doon tayo mag-open account, kukuha tayo ng micro savings card. So ngayon guys, samahan nyo ako. So bago natin uh, simulan yan, so sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, click mo na ang subscribe button, click mo na rin ang notification bell para updated ka po lagi sa mga panibago nating uploads. So tara guys, kuha tayo ng micro savings card. Cebuan at General Santos Branch. At ngayon mga kaibigan ay nandito na tayo sa Cebuan na Luilier Branch. So ito po mga kaibigan, nag-fill up na po ako ng form para po sa micro savings card. At ito na nga po mga kaibigan, nakakuha na po tayo ng ating micro savings card. So ito po yung mga requirements na kinakailangan mga kaibigan. Isa pong valid ID at inyo pong cellphone at 150 pesos naman po para po sa card at 50 pesos naman po para sa savings. So sumatotal po lahat mga kaibigan is 200 pesos po. At take note lang po mga kaibigan, kung hindi po kayo nabigyan ng ganitong print out ng inyong account, so pwede po kayong mag-request kung saan kayo kumuha ng inyong micro savings card. So mag-request lang po kayo na magpa-print out ng inyong account information. Dahil isa po ito sa requirements ni SSS lalong-lalo -lalo na po sa pag-enroll ng ating micro savings account. At ngayon naman mga kaibigan ay atin nang i-enroll ang ating micro savings card sa ating SSS web portal. So ngayon mga kaibigan, nandito tayo sa ating Google Chrome at mag-login tayo sa ating SSS account. So ngayon mga kaibigan, i-check natin itong I'm not a robot. So sundan nyo lang po ako ng mabuti mga kaibigan para hindi po tayo magkamali sa ating pag-enroll ng ating micro savings card. So click natin itong member. So mag-login po tayo. Login po natin yung ating account sa SSS. So check muna ulit natin itong I'm not a robot. Pagkatapos submit. At nandito na po tayo sa ating SSS portal. So, i-click po natin itong e-services. At pagkatapos, apply for salary loan. So, ayan po, hindi pa po tayo makapag-proceed sa loan kasi po hindi pa po, po na-enroll yung ating bank account. So, enroll po natin yon I-click po natin itong click here. So, ayan po, click natin yung here. So, nandito na po tayo sa ating disbursement account enrollment module. So, ito po yung reminder ni SSS mga kaibigan. So, kailangan po natin itong basahin. At pagkatapos, scroll natin sa baba, then check natin itong box, then proceed. At dito naman tayo mga kaibigan no, sa ating pag-enroll na lang ating card. So, dito tayo sa enrollment. Pagkatapos, dito naman sa enrollment option, select natin itong bank. Kasi nga, uh, meron na tayong bank account. So, select natin itong bank mga kaibigan. Ayan. At ito nga po mga kaibigan, may lalabas po ng reminder si SSS sa inyo na dapat po talaga na sa inyo po nakapangalan ang inyong bank account na inyong i-register sa inyong SSS account. Sa madaling salita po mga kaibigan, hindi talaga tatanggapin ni SSS ang inyong account kapag hindi po nakapangalan sa inyo. So ayan po kapag okay na. So dito naman tayo sa select bank no sa ibaba. So dito tayo sa select bank. Ayan. Ayan. So, click natin yan. Pagkatapos, scroll down, hanapin natin dito yung Cebuana Luwilier Rural Bank. So, ayun. So, pagkatapos naman mga kaibigan, dito naman tayo sa bank account number. So, yung bank account number naman mga kaibigan, kung hindi nyo po po alam kung saan makikita yung ating bank account number sa micro savings card. So, makikita nyo po doon mga kaibigan sa inyong papel na nanggaling sa kay Cebuana. So, doon nyo po makikita ang inyong bank account number. So, ilagay po natin dito yung ating bank account number. So, kapag yun nga po sinabi ko mga kaibigan, kapag wala po kayong ganong papel, so, mag-request na po kayo sa Cebuana branch. Nagbigay naman po yan sila mga kaibigan. So, ayan mga kaibigan, ilagay ko po yung aking bank account number. So, siguraduhin nyo lang po na tama yung inyong bank account number. So, ayan na po mga kaibigan. Okay na po tayo dyan sa bank account number. So, dito naman tayo sa ibaba mga kaibigan sa attach supporting documents. So, ito po yung number one na uh, pinaka-importante mga kaibigan sa ating attached documents. So, so dapat po uh, tama yung ating i-upload na mga picture dito at yung ating mga files or uh, yung ating mga account information. So, dito naman tayo sa Proof of account mga kaibigan. So select natin tong select document type. So hanapin natin dito yung ATM card with account number and name. So ito yung pipiliin natin mga kaibigan. Click natin ito. So ayan po. So yung iating i-upload na picture dito mga kaibigan. So ayan po yung inyong papel na galing kay Buana at ang inyong micro savings card. At dapat po mga kaibigan, malinaw ang inyong pagkuha ng picture dahil hindi nga po tumatanggap si SSS mga kaibigan kapag hindi po malinaw ang inyong picture. At kapag okay na po mga kaibigan, so i-upload natin yung ating picture. So ayan, click natin tong browse file. So hanapin natin dito. So hanapin po natin yung file. So sa akin dito mga kaibigan, so naka-rename na po. So dapat po i-rename nyo po 'yun. So ayan pong SSS1. At i-click natin dito mga kaibigan. So ayan po, click po natin. So ayan na po mga kaibigan, ng upload na po siya. So dito naman po tayo sa proof of identification. So ito naman po yung i upload natin dito mga kaibigan. So dapat po clear copy po ng inyong SSS ID or yung card ID. So dapat po may signature po sa ibaba 'yan. So signature po ninyo. So ayan po, nakita niyo po sa screen yung sa akin. At in yung one by one picture so ayan po so ito po yung mga kaibigan so ang ginawa ko po dito mga kaibigan nagpicture lang po ako ng selfie photo gamit lang ang aking cellphone at nag download po ako ng application sa play store na para po makrap po siya ng one by one or two by two so ayan po nakrap lang po siya at pagkatapos po inedit ko na lang po siya kasama na yung ating humid card with signature sa baba. At kapag okay na po mga kaibigan, click natin itong browse file. So, hanapin naman ulit natin yung ating picture na inedit kanina. So, ayan po, hanapin ko lang po yung sa akin. So, dapat po, nakarename na rin po yun. So, i-rename nyo lang po. So, katulad ng ganito sa akin. So, ayan po. So, ito po yung SSS2. So, ayan po yung picture na inilit ko kanina. So, ayan mga kaibigan. Okay na po tayo dito sa proof of identification. At dito naman tayo sa kabila mga kaibigan. So, ito po yung proof of identification pa rin. So, ito po yung pinagkaiba nila mga kaibigan dahil mag-selfie photo na po tayo dito mga kaibigan na hawak yung ating documents. So, ayan po mga kaibigan. So, dapat po mag-upload po kayo ng colored and cleared copy po ng inyong selfie with holding po ng inyong proof of account na merong SSS ID and with your photo and signature. So, ayan po. So, ayan po yung sample na makikita nyo po sa screen. So, dapat po mga kaibigan, malinaw po yung ating picture. At ayan na po mga kaibigan, kapag okay na po lahat, click po natin itong browse file. At hanapin natin ulit dito yung ating in-edit kanina o yung ating selfie photo. So ayan po yung SSS3. At ayan na po mga kaibigan, na-upload na po siya. So ayan na po mga kaibigan, tapos na po tayo dito sa ating proof of identification. So ayan na po mga kaibigan, pagkatapos pro, scroll down lang po natin ulit. Then i-check po natin itong i-certify yung box. Ayan po. Then click po natin itong enroll sa baba. So, ito po yung nalabas. Your bank account number will be submitted to SSS. So, continue na po natin. So, i-click po natin itong OK mga kaibigan. At ayan na po mga kaibigan. You have successfully enrolled your bank account details. So, ayan na po mga kaibigan. So, please take note of your transaction number. So, kunan po natin ito ng screenshot mga kaibigan para meron po tayong uh, proof. Ayan po. At pagkatapos po mga kaibigan, so hintayin lang po natin yung ating approval ni SSS. At yun lang po mga kaibigan, sana ay nagustuhan nyo po yung ating video tutorial ngayon. At kung mahilig ka sa mga ganitong topics, so nag-upload po tayo ng mga tips and tricks or mga tutorial sa ating YouTube channel. So kung mahilig ka po, i-click nyo na po ang subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka na rin sa mga panay bago nating uploads so maraming salamat mga kaibigan see you next upload